Guys, ayun, kunyari, paprank natin yung aso ko. Na kunyari may bago akong tuta. So, ito yung kunyaring tuta. Ayan. Napanood kasi ako sa Facebook na mga tuta. So, ayan. Ayan. So, paparinig natin sa mga aso. Ipaprank natin sila. Kunyari, may bago akong tuta. So, ayan, itatagay ko sa box. Tapos, tatakulban ko. So, yan. Tapos, paparinig ko sa kanila. Let's go. Cute. Wait. Lovely. Cute. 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 Ayan guys, naprank natin yung mga aso ko. Hindi sila nalapit sa akin ngayon. So, ayun.